Kaya titikman natin. Sana all! Okay, let's start. Meron ako ditong sliced bread, grated cheese, pizza sauce, bell pepper, pineapple tidbits, and ham. Okay, maglagay ng pizza sauce or pwede rin kayong gumamit ng tomato sauce sa sliced bread, sa ibabaw. Spread lang natin. Hanggang makover lahat ng top part ng sliced bread. Tapos ilagay na natin yung toppings. Ayan, bell pepper. Arrange lang natin para maganda. Ham. Sliced. And pineapple tidbits. Siyempre, kayo na rin bahala kung gaano karami ang ilalagay nyo. At saka, lagyan na natin ng quickmelt cheese sa ibabaw. Done! Ready to bake! Sa oven ko na lang ilalagay guys kasi medyo maiinip ako kung sa kawali, pero pwedeng sa kawali natin isa lang. Kaya ayan, papasok ko na guys sa aking mini oven for 10 minutes hanggang sa magmelt ang ating cheese. So ayan, okay na, nagmelt na. Wow, ang bango at ready na siya. Tadadan, tadadan! Ang sarap ng aming merienda today! So, ayan na naman guys yung ginawa ko ngayon. Ayan, ating tasty bread pizza. Ito yung ginawa kong parang thin crust. Kasi pinipit ko muna yung bread. Kaya titikman natin. Panalo. Sarap. Tapos, ito naman yung
Nilagyan lang natin ng toppings. Sarap guys. I-try nyo to, promise. Sarap. Guys, kung nagustuhan nyo ang video ko for today, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel at i-click ang bell para lagi kayong updated sa mga ganap ko dito sa bahay. Bye-bye! Meryenda na tayo!